Ayan, may bilo-bilo. Sa Tiger Manju. Ano na? Nabusog na kayo? Yan. Kakain tayong isla. Pang na. Christmas decors. It's Christmas time. Diba gusto mo yan ganyan? Ay, ito. Mura lang oh. Oh? Aba, mura lang Ito dito. lang ang mahal dun sa ano. Oo nga, bakit mura dito? Mas No? malaki ba? Ayan, may bilo-bilo. Diba? Bilo-bilo yan? Ha? Binignit. Oo, binignit daw. Binignit ang tawag. Ganun, hindi bilo-bilo. May ube. Dito ka kumukuha nun eh. Ayan. Sana may bula-bula yan. ang aga namin, 10 o'clock nandito na kami. Ang daming inihaw dito. Ang sarap. Tiger Manju. Try natin yung Tiger Manju guys. Meron silang promo na buy 3 get 1 free. Pero ang sa akin lang, how much ang 1 piece? Minimum of 5, ma'am, is 50. Minimum 5 pieces ang order, ma'am. Minimum 5 pieces. Okay. 5 pieces lang. Try ko lang. Ang sama niya ka ng line-line flavor? Ma'am, 4 flavors ka lang. Light caramel, red, salsa, and vanilla custard. May taste all flavors. Different kinds of flavors. Nandito pala eh. Ayan oh. Try natin ito guys. May cheesy ube, vanilla custard, Belgian chocolate. Ayun. May coffee. Ang dami pala eh. Oh, ang dami. Okay, let us eat. Ano na? Nabusog na kayo? Pangalawang kain na ito. Puro kain ginawa sa Cebu eh. Grabe. Nagpakasubog, nagpagabusog sa Cebu. Grabe guys. Wala. Nagpakabusog sila. Ako naman, ang natripan ko ay ito. Try natin. Ganyan na itsura guys. Oh. And then, open natin. Teka, nakamask pala ako. Susubo ko na eh. Lagay ko dito. Ayan. Ganun eh. Ihapinan lang. Wow. Kakain tayong isla. Ha? Sarap. Caramel. Caramel flavor. Ang sarap. Ano siya? Ang lambot. Para siyang foamy siya na mainit. Mainit. Parang ano, yung butter na ginamit, parang yung para sa waffle. Parang hot cake. Ganon, ang lasa. 5 pieces is 50 pesos. Minimum of 5 pieces pag bumili ka. Ayaw nyo lang magbenta ng isa lang. Busog na kayo? Another one. Mango. Ay, hindi. Mango. Cheese. Para cheese. Ang ano? Lambot lang. So fluffy. Ilagay na naman akong cute. Ay. Second. Pangalawang cute sa araw na ito. Kanina yung black cat. Ngayon naman, ano, ang cute niya. Parang kapatid ni Dagon. Ano? Kumukha ni Dagon. May pamper siya. May diaper. Cute niya. Cute.
Oh, pang na. Ang sarap. Longganisa. Ang sarap. Daming pagkain. Tingin-tingin ka na lang dyan. Busog ka na. Ako'y busog na sobra. Thank you, Lord God. Dami, oh. Dami kong bili sa Marina. Okay, let's go to SNR. SNR naman tayo ngayon. You know, guys. Matapos ang walking, kain. Tapos ang kain, walking. Tapos na naman mamaya ng walking, kain. Ano ba yan? Ay. I-request ko kanila. Brad, sa may pusok lapu-lapu na ba ang ako magpagkain. Tara. Salamat sa pagpapantay na. Ng mga Christmas decors. It's Christmas time. Christmas time. Eto na naman. Wow. Very nice. Ang ganda. Dito tayo. Let us see here. Ito, may bawang tikon dito. Drinks, pwede na may citrus na drink lang. Marami doon. Saan ba yun? Cinnamon roll? Cinnamon roll. Gusto mo yan? Tingnan mo nga yung may mga sales sila. Ano nga naman ngayon? Kala ko ba? Meron. Ano mo? Buy one, take one. Ah, Ito yung this one. Ano ba ito? What is this? yan po ka nito. Banana ba ito? Oh, Anong flavor ito? Yung question ko eh. yan o. Cinnamon. Apple cinnamon. Okay, ito. Ito is Apple? choco muffin caramel. Caramel choco muffin. And then tingnan natin si Papa. Oh. Yan hindi. Ano, discounted lang 50%. Dati 300 plus yan, ngayon ay 174. Saan si Papa? Share ito? Wala, hindi oh. Diyan na kanina Asa eh. siya? Hindi ko alam. Tingnan natin doon sa mga spices. Nasaan na ba yun? Ano nga yung sa kay Papa eh. Yung mga karog niya. Asan ba si Papa? Ewan. Saan? Tingin nga tayong salami. Ito. Discounted ba? It's 248. Hindi naman discounted. Sabi discounted. Oo. Ala. Mabigat. Ang bigat yan. Kukuha kang bino. Over. Masarap kayo ito? Masarap yan. White wine. Gusto mo red o white? Oo. White ito. White ah. The best of white. Ito naman, honey smoked. Para sa carbonara, oh. Discounted ba ito? Akala ko discount. Yung nga, akala ko eh. 510. 1 kilo. Ha? Akala ko ba?
Akala ko discounted ang pa rin eh. Discounted. 115. Ito, gusto ko to. Para sa pizza. And then mortadella. Mortadella. Tingin tayo spices. Papa, dito. Asan yung sinasabi mong lamb? Asan yung sinasabi mong lamb? Yung lamb. Asan dyan? Wala naman. Yung spec. Yan, kumuha ka na. Wala. Pagkain mamaya. Bili mo rin si Jan Jan. Ano gusto mo? Ha? Hindi. Wala yan. Buy one take one anak ko. Kung anong kunin mo. Nasaan dyan? Nahanap namin dito lamb. Nasaan ang lamb? Ito. Ano ba ito? Lamb ba yan? Yung Chinese ito? Name daw. Ano ito yun? Almost 1,000 na isa. Ayan. Ito yung US corn beef na ano, yung US good na steak. Yung ito kapal oh. Magkano? 940. Oh, yun nga, 96 ito, 1,000 kamo na lang oh. Oh. Kalahating kilo may higit. Oh. Eh, kumuha ka na isa lang. Gusto mo? Yeah, kailangan na lang din. Ayun sila, yung ano na lang, ribeye dun sa kabila. $8.45 yan. Ito. O, round o. Papa. Ito o, mura o. Round. Yung nandun na lang. O sige. Kabila tayo at ano. Meron dong ribeye. Ha? Mura lang oh. Oh? Aba, mura lang Ito lang dito. mahal dun sa ano. Oo nga, bakit mura dito, Mas no? malaki pa. Kasi marami silang kinakatay na Sige, bab. sige. Ito lang. Okay lang ba? Hindi masira to? Hindi. Mamaya, balikan natin. Mamaya, balikan natin. Mura, 177 lang oh. Ano, mas mura dito. Kasi giveaway na naman na eh. Pamigay nyo na lang. Yung steak, Papa, dito na lang. Dito. Wala na yung ribeye. Ay, dito. Ribeye. Akala ko may discount. Wala naman. Sabi nila may discount na yun. Wala. Oh. Mamaya ka na kumuha ko dahil Mamaya. Eh, maubos na yan. Ay. Ay, tingnan natin yung mga Mamaya. spices.